Ilang sandali ang lumipas at palubog na ang araw, ngunit si Alicia at Rude ay nanatiling masigla, umiinom ng walang tigil pagkatapos ng mahabang araw. Lalo pang na-enjoy ni Alicia ang gabi dahil mura ang pagkain at masarap ang alak. Talagang alam ni Rude ang magandang lugar, nagbigay lamang ng thumbs up si Rude na may pilit ng iti dahil hindi niya may kakailan na masarap nga ang pagkain, ngunit naalala niyang pinalaya siya noong huling beses na narito siya. Gayunpaman, napansin niyang tila sobra na ang iniinom ni Alicia, kaya tinanong niya kung ayos lang siya sa dami ng iniinom niya, pinaalalahanan siya na nasaktan siya ng husto kamakailan lang. Ngunit siniguro ni Alicia na ayos lang siya, nakabalik at nakabawi siya dahil kay Rod. At bukod pa rito, sa isang masaganang araw na tulad nito, paano niya hindi siya iinom? Wala nang magawa si Rod kundi tanggapin ang kanyang kasiyahan, at tinanong siya kung ano ang plano niyang gawin mula ngayon. Sa kanyang pagkagulat na may intensyong tingin at pamumula sa kanyang pisngi, sumagot siya na gusto niyang malaman pa ang tungkol kay Rod, lalo na kung bakit niya piniling maging isang adventurer. Ito ay isang sorpresa para kay Rod dahil ito ang unang pagkakataon na may nagpakita ng interes sa kanyang kwento. Kaya pumayag si Rod na ikwento ito, at tulad ng maraming kwento, nagsimula ito sa trahedya. Noong siya ay bata pa, inatake ng mga halimaw ang kanilang nayon. Dahil sa mga halimaw na iyon, nawala sa kanya ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Ngunit salamat sa isang S-rank na adventurer na agad dumating sa lugar, siya ay nakaligtas. Hindi niya malilimutan ang hitsura ng adventurer na yun. Sa sandaling yun, siya ay na-inspire, ninais niyang maging isang S-rank adventurer tulad ng tagapagligtas na yun balang araw upang makapagligtas ng maraming tao. Ito ang naging layunin niya habang ikinukuwento ni Rudang kanyang karanasan. Hindi maiwasan ni Alicia na humanga sa kanya. Naisip niya na ito ay isang marangal na layunin, tinanong ni Rod kung hindi ba siya tatawanan ni Alicia, iniisip na ito ay isang batang pangarap lamang. Ngunit pinatahimik siya ni Alicia, sinabing hindi niya tatawanan ito dahil minsan din niyang pinangarap na maabot ang S-Rank. Noong bago pa siya nasumpa, layunin niyang magkaroon ng higit na kapangyarihan kaysa dati. Pero salamat kay Rod, muling nabuhay ang kanyang pangarap, Sigurado siya na ang kanyang mga kasama ay nakakulong pa rin sa pinakamalalim na bahagi ng Abyssal Labyrinth, anuman ang mangyari, balak niyang hamunin muli ang halimaw na yun Ngunit sa ngayon, hanggang sa makamit nila ang sapat na lakas para sa kanilang mga layunin, iniabot niya ang kanyang kamay at tinanong si Rod kung ano ang palagay niya sa pagbuo ng isang grupo Ngunit dahil sa kakaibang mga pangyayari ni Rod na hindi niya madaling may bahagi Balak niyang tanggihan ng alok ngunit nahihirapan siyang maghanap ng tamang paraan upang sabihin ito ng maayos. Bago pa siya makahanap ng mga salita, may humawak sa kamay ni Alicia. Ito ang mga parehong tao na nagpalayas kay Rude sa restaurant ilang araw na ang nakalipas. Tinitignan pa rin nila siya na parang wala siyang halaga. Hindi lang yun, ngunit naglakas loob din silang gumawa ng galaw sa kasama niyang babae. Kitang kita ang kawalang galang at hindi yun kayang palampasin ni Rude. Kaya hinawakan niya ang pinakamaingay sa dalawa at binalaan itong umatras. Ngunit hindi nila alam ang mas mabuti, inisip nilang si Rod ay pareho pa rin noong dating tao na kaya nilang talunin ng madali. Kaya hinawakan siya ng blondeng lalaki sa kwelyo at binyantaan siya, na nagpapataas ng tensyon at halos umabot sa isang away. Sa kabutihang palad, nagdesisyon si Alicia na manghimasok, hindi niya hahayaang sirain ng sino man ang kanyang pagdiriwang, kaya pinaalalahanan niya ang mga lalaki na ito ay isang pub, at kung sila ay mag-aaway, dapat nila itong gawin sa pamamagitan ng kung sino ang pinakamaraming maiinom. Sa ganitong paraan, nagpatuloy ang pagdiriwang na masaya at lasing ang lahat, habang iniinom nila ang beer, palakas ng palakas ang mga hiyawan. Habang lumilipas ang oras, lalo pang nalalasing sina Alicia at ang iba pa. Patuloy na umaagos ang beer, isang mag pagkatapos ng isa pa, na ikinasaya ng mga manunood na hindi pa nakakita ng ganitong kompetisyon. Mas buhay kaysa dati ang bar, ilang sandali pa, nawala na ng malay ang kalbo, at pati na ang blondeng lalaki, na nag-iwan lamang kay Alicia na matatag na nakatayo. May ngiti ng tagumpay sa kanyang mukha, ipinagmamalaki niyang ipinakita kung ano ang kayang gawin ng isang tunay na duwende, nagbunyi ang karamihan, masaya na makita ang kanilang kampyon, na lalo pang nagpataas ng kumpiyansa ni Alicia pagdating sa pag-inom, tumingin siya kay Rod na may mapanuyang ngiti, naghahanap ng kanyang pagsang-ayon at hindi siya binigo nito. Binigyan siya ng thumbs up para sa pagkapanalo. Pagkatapos, lumipat sila sa isang mas tahimik na lugar upang ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap, ngunit si Alicia, na masyado ng lasing, ay tumatawa-tawa lamang habang pinupuri siya ni Rude para sa mahusay niyang ginawa, lalo na't nakainom na siya ng marami bago pa magsimula ang paligsahan, ipinaliwanag niya na ginawa niya yun dahil siya ang kanyang tagapagligtas. Hindi siya bumagsak ng gusto na tatahimik na lamang habang siya ay binabastos ng ganoon. Ngunit bago pa man niya matapos ang kanyang pangungusap, tinamaan na siya ng alak, at nahilo siya at nakatulog sa balikat ni Rude. Natagpuan nito ni Rude na nakakatawa at cute pa rin. Kaya't nagdesisyon siyang gamitin muli ang kanyang kasanayan sa pagpapalit, inalis ang karamihan ng kanyang kalasingan. Nagulat si Alicia ngunit ikinatuwa ito, hindi makapaniwala kung gaano kaganda ang kanyang kasanayan, iminungkahi niyang dapat silang magtayo ng isang grupo, ngunit bago yon, Nais niyang magpatuloy sa paginom at mag-enjoy sa gabi, nagpapagaan ang loob ng lahat, gayon paman, napansin niyang sayang at hindi niya natikman ang kanilang espesyal na putahe, ang Salt Grilled Barnamas. Narinig ito ng may-ari at ipinaliwanag na ito ay dahil may isang halimaw na nanirahan sa pangingisdaan ng Barnamas. Nagpadala na siya ng kahilingan sa guild, ngunit mukhang lahat ng mga pinakamagagaling na adventurer ay kasalukuyang nasa labas, dahil sila mismo ay mga adventurer, sinamantala ng may-ari ang pagkakataon at tinanong kung sila ay handang tanggapin ang kahilingan na kanilang sinangayunan, kaya kinabukasan, sakay na sila ng bangka papunta sa pangingisdaan ng Barnamas, ang tanawin ay napakaganda, isang dagat na puno ng mga isla na parang sila ay naglalayag sa isang ilog. Hindi nila masyadong pinansin ang tanawin dahil nakatuon sila sa mabilis na pagtalo sa mga halimaw upang kanilang matikman ang mga espesyal na putahe. Hindi inaasahan, isang water bullet ang biglang tumama mula sa tubig na naiiwasan ni Rude. Ngumiti siya, natutuwa na hindi na nila kailangang maghanap pa dahil nakita na sila ng halimaw. Ngunit agad na naglaho ang kanilang mga ngiti nang makita ang dami ng mga nilalang na lumilitaw mula sa tubig. Mas nakakatakot ang sitwasyon kaysa sa kanilang inaasahan, kamakailan lamang humingi ng tulong ang may-ari, ngunit biglang tumaas ang populasyon ng mga halimaw. Gamit ang kanyang appraisal skill, Natukoy ni Rude ang mga nilalang bilang mga level 23 gurnib, na may mga katangiang nag average ng 35 at 3 kasanayan, notably water bullets at high-speed swimming, hindi ito nagpapaliwanag kung bakit napakarami nila. Ngunit bago pa man niya makuha ang sagot, inilunsad ng mga gurnib ang walang tigil na pag-atake ng mga water bullet, dahil sa dami ng mga atake, nahirapan si Rude na magtanggol mula sa hindi matatag na bangka. Dahil dito, nagpasya si Rude na kailangan niya ng ibang estratehiya. Tumalon siya sa tubig, gamit ang kanyang sarili bilang paain. Habang nagsisiksikan ng mga isda patungo sa kanya, inactivate niya ang kanyang lightning cloak na nagdunot ng kuryente sa lahat ng mga nilalang na nasa paligid. Pinalakas ng tubig ang abot ng kanyang kasanayan na lumikha ng isang kamanghamanghang palabas ng liwanag na kitang kita kahit kay Alicia na nasa bangka. Ilang sandali pa, nakita niya ang mga patay na halimaw na isda na lumulutang sa ibabaw Kasunod si Rod na walang kahit anong pinsala, naramdaman ni Alicia ang malaking ginhawa nang makita siya. Ngunit napansin ni Rod na tila hindi pa tapos ang kanilang tagumpay dahil may ilan pang gurnib na nagtatago sa ilalim ng tubig. Ang katutuhan hindi sila umaatake ay nagbigay ng kalituhan kay Rod kaya't inisip niya kung nag-iingat lamang ang mga ito o may pinuprotektahan. Upang malaman, sinabi niya kay Alicia na siya ay sisisid ng mas malalim upang mag-imbestiga at humingi ng kanyang tulong sa pagitan ng mga ito. Bumaba si Rude sa kalaliman, may tali na nakakabit sa kanyang baywang, habang siya'y lumalangoy papalapit, pinagtibay ng kilos ng mga gurnib ang kanyang hinala, hindi sila umaatake, hindi rin sila tumatakas, kundi nagbabantay sila ng kung ano, ang nakita ni Rude sa ilalim ay nagpabukas sa kanyang mga mata sa pagkabigla, isang nakakatakot na halimaw na may maraming galami at mga paa na kahawig ng alimango ang nakatago sa ilalim ng dagat. Agad niyang ginamit ang kanyang appraisal skill at natuklasan na ito ay isang level 38 tentacle monster. Taglay ang labis na lakas at mga health points na nag average ng dalawandaan, pati na rin ang dalawang bagong kasanayan na hindi pa nakita ni Rude tulad ng autonomy at accelerated healing. Ngunit ang higit na ikinagulat niya ay ang natuklasan sa dulo ng mga galami nito na may mga shell na kahawig ng alimango, na nakadikit lamang sa pangunahing katawan at bigla na lamang nagiging gurnobs, Ipinaliwanag nito ang mabilis na pagdami nila, kung hindi niya tatalunin ang mga galame ngayon, wala nang saysay -say ang patuloy na pagpatay sa mga gurnobs. Dahil walang senyales ng pag-atake mula sa nila lang, nagpasya si Rude na umatras at maghanda para sa mas estrategikong paglusob, ngunit ito ang talagang plano ng tusong halimaw, kaya't nang siya'y lumingon upang umatras, sinunggaban nito ang kanyang mga binti at hinatak siya ng mas malalim sa karagatan, agad namang sumunod ang mga gurney at pinalibutan siya handang lapain siya ng buhay. Ngunit malas nila dahil kalaban nila si Rude, kaya't muli niyang binalot ang kanyang sarili ng lightning cloak, na nagdunot ng kuryente sa mga isda sa paligid habang sabay na sinasaktan ang tentacle monster, patuloy niyang pinanatili ang kasanayan, na layuning patayin ang nilalang, muling ipinakita ng halimaw ang kanyang katusuhan nang ito'y humiwalay sa mga galame na humahawak kay Rude. Nang makita ito ng malapitan, sigurado si Rudd na ito ang kasanayan ng otonomi ng halimaw na gumagana. Ngayon niya napagtanto kung gaano katuso ang boss monster na ito, ngunit ang kanyang mga iniisip ay naantala nang mapansin niyang ang tentacle monster ay nasa malapit na at handa ng umatake, alam ni Rudd na hindi niya ito kayang labanan nang mauubusan siya ng hininga, kaya't malakas niyang hinayla ang kanyang tali upang magbigay signal kay Alicia na nasa bangka at ipaubaya ang lahat sa kanya. Tulad ng inaasahan, hindi siya binigo ni Alicia, Agad niyang naintindihan ang signal at kumilos ng mabilis, gamit ang kanyang wind magic upang hilahin ang tali ng pinakamabilis na kaya niya. Sa kanyang tulong, nakatakas si Rude mula sa pag-atake ng tentacle monster sa tamang oras. Ilang sandali pa, nakabalik siya sa dalampasigan, pagod mula sa laban ngunit pagkatapos mahimasmasan, pinasalamatan niya si Alicia at ipinaliwanag ang sitwasyon. Sinabi niya na may boss monster sa ilalim ng tubig na patuloy na gumagawa ng gurney, at mayroon din itong kasanayan sa accelerated healing, kaya't kailangan nilang magmadali bago ito tuluyang makabawi. Ngunit inisip ni Alicia na ito ay isang masamang ideya dahil may malaking kalamangan ang mga halimaw sa kanila sa tubig. Kaya't iminungkahi niya na gumawa muna sila ng mas maayos na plano bago muling sumabak, na ipaliwanag ni Rod ang sitwasyon at nagsimulang mag-isip ng isang estrategiya upang mapantayan ang kalamangan ng mga halimaw. At hindi makakarating ang kanyang magic sa ilalim ng tubig maliban kung may plano siya na nais niyang ibahagi, kumpirmado ni Rod na may plano siya. Ngunit hindi niya ito may babahagi ng basta-basta, ang kanyang balak ay itinuturing na tabu. Hindi lamang para sa isang adventurer kundi para sa lahat sa mundong ito. Kaya't nag-alinlangan siya, na nahahati sa pagitan ng pagbubunyag ng kanyang lihim o pagbibigay at pagpapabaya sa mga halimaw na mabuhay pa ng isa pang araw. Ngunit alam niyang kung pababayaan, Maaaring lumakas pa ang mga halimaw at magdulot ng kaguluhan sa ekosistem na naglalagay sa panganib sa mga naninirahan malapit sa dagat. Hindi niya maaaring hayaan na magdusa ang mga inusenteng tao dahil sa kanyang takot na ipakita ang kanyang mga kakayahan, hindi na bago si Alicia sa kanya, pinagkatiwalaan siya nito sa kanyang sumpa at nagbuo pa sila ng grupo, kaya't naramdaman niyang kailangan niyang ibalik ang tiwala, kaya't may determinasyon, Humarap siya kay Alicia at sinabing kailangan niyang ibahagi ang isang mahalagang bagay ngunit ginawa siyang mangako na hindi sasabihin ito sa sinuman. Pumayag si Alicia, ngunit nagulat siya nang ibunyag ni Rudang ang kanyang lihim, ilang sandali ang lumipas, sa ilalim ng dagat, ang boss monster ay masigasig na nagtatrabaho upang lumikha ng higit pang mga sea minions, natiyak na nawala ang adventurer, ngunit sa kanyang sorpresa, isang figure ang mabilis na lumapit mula sa itaas, siya ang parehong adventurer mula kanina. Gamit ang parehong high-speed swimming skill na ginagamit ng mga minions nito, walang kahirap-hirap na pinutol ni Rude ang mga monster fish. Agad na nag-react ang boss, pinalawig ang maraming tentacles upang harangan siya, ngunit madali niyang nalampasan ang mga ito, na parang mantika, at tinapos ang distansya upang itusok ang nilalang sa malambot na bahagi nito. Gayunpaman, iniisip pa rin ng boss na may pagkakataon pa itong umatake, kaya't muling naglunsad ito ng atake, Ngunit ngumiti si Rod at inactivate ang kanyang Lightning Cloak na nagdulot ng kuryente mula sa loob. Sa pamamagitan nito, matagumpay niyang pinatay ang boss at ang lahat ng natirang mga isda na halimaw sa paligid ay nahulog din. Ang pangisda ay dapat nang bumalik sa mapayapang estado, ngunit ang isip ni Rod ay abala sa mga pag-iisip tungkol kay Alicia matapos nang nakita siya na linantakan ng halimaw. Nagtataka siya kung ano ang nararamdaman niya tungkol sa kanya at kung ano ang sasabihin niya pagbalik nila, ang kawalang katiyakan ay nagbigay sa kanya ng pag-aalala, ngunit pinanatili niyang maghanda para sa anumang maaaring mangyari. Pagdating niya sa dalampasigan, nagdilim ang kanyang mga mata sa takot ng makita niyang wala ni isang tanda ni Alicia, malakas ang tama ng kanyang kawalan, ngunit pilit niyang umiti habang tinatanong ang sarili kung bakit niya inaasahan na hihintayin siya ni Alicia. Umangat muli ang pag-asa ni Rod habang naglalakad pabalik, ngunit sa kabila ng ngiting ipinapakita niya, kitang kita ang pagbagsak ng kanyang katawan sa bigat ng kanyang emosyon. Lahat ng ito ay naglaho ng marinig niya ang boses ni Alicia, lumabas siya mula sa mga bushes na may dalang mga kahoy at sanga na kanyang nakulekta malapit sa kagubatan, nagpasalamat siya na hindi siya mukhang nasaktan, kaya't hindi na nag ng oras, ipinagpatuloy niya ang kanyang gawain na pinagsasama-sama ang mga sanga para sa isang campfire, at ipinaliwanag na hindi siya makaupo lamang habang naghihintay at nais niyang tulungan siyang matuyo ang kanyang mga damit. Nakatayo si Rod doon, na nagulat sa kanyang pagiging casual matapos malaman ang tungkol sa mga halimaw. Kaya tinanong niya kung talagang ayos lang sa kanya yun, aminado si Alicia na medyo nagulat siya, ngunit ang katotohanan na pinagkatiwalaan siya ni Rod sa kanyang mga lihim ay nagbigay sa kanya ng higit pang saya kaysa sa kahit anong bagay, ang biglang pagsik ng liwanag ay nagpangibabaw sa kanyang mundo, at ang ngiti ni Alicia ay nagpapatibay sa pakiramdam na ito, kaya't pinasalamatan niya siya, nakakaramdam ng init na matagal na niyang hindi naramdaman. Ngayon na nawala na ang kanyang mga alalahanin, buong kumpiyansa niyang inihayag na nais niyang makuha ang kasanayan ng boss, kaya't pinutol niya ang isang bahagi upang dalhin pabalik, ngunit naisip niyang baka magmukha ang kakaiba kung siya lang ang kakain nito. Kaya't nagdala rin siya ng ilang Barnum's fish pabalik, at bago pa man niya matapos ang kanyang pangungusap, Nagningning ang mga mata ni Alicia sa kasiyahan at sinabi niyang gustong gusto niyang tikman ito. Ang kanyang kasiglahan ay nagdulot ng ngiti kay Rude. Siya ay ganap na naiiba mula sa sinuman na kilala niya. Binabaligtad ang lahat ng inaasahan niya. Naghanda sila ng pagkain ng magkasama. At habang ginagawa nila ito, napag-isipan ni Rude na baka ito na ang tamang pagkakataon upang ibahagi sa kanya ang unang pagkakataon niyang kumain ng halimaw. Few moments later, ang dilim ng gabi ay bumabalot sa lupa at tanging ang campfire ang nagbigay ng liwanag sa kanilang paligid. Masayang kumakain si Alicia ng pagkain na inihanda ni Rude habang nakikinig ng mabuti sa kwento. Napansin niya ang dahilan sa likod ng kanyang pagbabago at natawa si Rude sa ironya ng hindi magandang pangyayari na nagdala sa isang erang na mahina tulad niya ng mas malapit sa kanyang pangarap. Hindi rin nakalimutang magpasalamat si Alicia para sa pangyayaring yun, dahil ginamit ni Rudang kanyang bagong kapangyarihan upang iligtas siya mula sa mga adventurer hunters at alisin ang kanyang sumpa. Habang tinatangkilik ang pagkain, kumento ni Alicia kung gaano kasarap ang luto na monster meat, at kinumpirma ni Rudang kanyang obserbasyon ng mingiti, na nagpapaliwanag na masarap ang lasa ng mga halimaw kapag niluto. Tama, binanggit ni Rud na hindi na niya kailangan pang kumain ng monster meat, ngunit nais niyang subukan ang tamang pagluluto nito, nang ialok niya ito kay Alicia, Tinanggihan niya ito, hindi nais na magkaroon ng parehong sintomas na naranasan ni Rude, matapos iyon, at habang nagbubukas si Rude sa kanya, muling tinanong ni Alicia kung siya ay handang sumali sa kanyang grupo. Ngunit si Rude, na patuloy na nag-aalinlangan dahil sa mga nakaraan niyang pagtataksil, ay kailangan pang tiyakin ang kanyang mga intensyon. Tinanong niya kung bakit siya masigasig na makipagtulungan sa kanya, gayong maaari siyang makipagtrabaho sa mga mas malalakas na kakilala. Ipinaliwanag ni Alicia na limang taon na mula nang siya ay nasumpa, kahit na ang kanyang mga dating kasama ay hindi na matay sa labyrinth, isinaalang-alang ang haba ng buhay ng tao, marami sa kanila ay maaaring nagretiro na, bukod pa rito, karamihan sa mga adventurers sa front lines ay may mga kakaibang ugali, kaya't mahirap edipend sa kanila ang kanyang buhay. Para sa kanyang pakikipagsapalaran, nais niya ng isang tao na maaari niyang pagkatiwalaan sa kanyang likuran, at naniniwala siyang si Rudang taong yun, ang sagot na ito ay tumama kay Rude sapagkat ang tiwala ang hinahanap din niya. Sa pagunawa unawa na ito, sa wakas ay pumayag siya na bumuo ng grupo kasama si Alicia. Ang gabi ay tila mas mainit kaysa dati. Ang kanilang bagong pagkakaibigan ay nagdala ng pag-asa at init sa malamig na mundong kanilang tinatahak.